Welcome sa Practical Database Development. Based on the title itself, you can tell that this will focus on the practical way of database creation, and this will not dig into the details of concepts in relation to database and database management systems. Para mas madalian tayo, dapat magkaroon tayo ng maayos na perspective at pagtingin sa kung ano nga ba ang database. Para sa series na ito, we will define database as a collection of data and information that could represent the actual organizational process. Ibig sabihin, ang mahalaga para sa atin ay ang pagkuha ng data na ipuproduce ng mga processes within the organization. Para sa buong task na to, ito yung mga steps na susundin natin. Una, we need to enumerate the system processes or system process. Next, we will identify the entities or the actors within the system processes that we will enumerate from step 1. Step 3, we will identify the attribute for each entities that we have enumerated or identified in step number 2. After that, we will normalize our database. Number 5, we will draw our ERD. Sa part na to, ihinto natin yung ating presentation and pupunta tayo doon sa paggamit ng isang software para mag-create ng entity relationship diagram. After that, mag-create tayo ng physical database. Ang ibig sabihin nito, yung ginawa nating model ng data ay gagawin natin or implement natin sa isang database management systems. So, yung database management system na gagamitin natin ay yung MS Access. Pang-pito, iti-test natin yung database natin based dun sa kung ano yung data na ine-expect natin. So, dapat mag-jive yun. Maayos yung reports na ipoproduce ng ating database. Dahil nalaman na natin kung ano yung mga steps na gagawin natin, di umpisa na natin. Sa step 1, sabi natin, enumerate natin yung system process. Sa atin, ang gagawin natin para dito sa buong series na to, ay gagawa tayo ng simpleng database para sa ating enrollment system. Hindi full-fledged na enrollment system ang gagawin natin dito dahil marami pang mga i-consider tayong mga data and processes. So, simple lang ang gagawin natin para naman meron tayong mabuo. Ang gusto lang naman natin maipakita kasi dito ay kung paano ba natin from scratch bubuuhin yung ating database. Ang steps natin para sa ating enrollment system, yung applicants will get the application form, i-fill up niya yun, and then magbabayad siya ng entrance examination fee. After nun, magte-take siya ng entrance exam, at pagkatapos, i-claim niya yung examination result. Kapag pasado siya, magpuproceed siya sa registrar and isasubmit niya yung kanyang mga admission requirements. And then, magsisecure siya ng enrollment slip, i-fill up niya yung form, and then, maghihintay siya sa mga subject at schedule na kanyang i-enroll. So, pwede nating i-assume na ito ay yung buong process ng enrollment. So, meron tayong kukunin na schedule at saka subject dun sa process na yan. Next, magkakaroon tayo ng assessment, ng payment at saka ng fees. And then, application ng ating library card at syempre yung issuance nito. Ang huling step ay picture taking and issuance ng ID. Ito yung mga steps na magiging reference natin sa pag-create natin ng ating enrollment database. So, dahil tapos na tayo sa step 1, nalaman na natin yung buong process, ang gagawin naman natin ay pupunta na tayo syempre sa step 2. At yung step 2, ang sinasabi lang ay identify the entities and actors within the system or system process. Simple lang naman ang sinasabi ng step na to. Doon sa process, merong mga actors at yun yung idadagdag natin as component ng ating database.
So, yung una nating step, sabi natin, applicants will get the application form, fill up, and pay the entrance examination fee. Dahil yung applicants ay mag-fill up ng form, so ibig sabihin, yung details niya, yung kukunin sa process na to, dapat may consider natin na yung applicants ay isang entity. Pagkatapos, meron din tayong tinatawag na entrance examination fee kasi yung applicants na to ay magbabayad ng kanyang entrance exam. So, ihiwalay natin yung entrance examination fee as a particular entity dun sa loob ng ating process na to. Next, take the entrance examination. So, dito, malinaw na mayroong entrance exam. So, yung data ng entrance examination ay dapat nating maidagdag sa ating database. Kasama sa pangatlo naman ay yung entrance exam result. Okay? Yung entrance exam result na yan, syempre, yan ay result ng ating applicants. So, mahalaga nating ma-identify yung mga entities na yan kasi lahat ng yan ay mayroong mga relasyon. Okay? So, yung relationship na yun yung ating i-model, gagawa natin ng entity relationship diagram. Sa step 2 pa rin tayo. Yung next step natin, magpo-proceed daw sa registrar. Tapos sa registrar, magpapasa daw tayo ng requirements. So, meron ditong admission requirements as our entity. Okay? May mga listahan ng mga requirements kasi, kaya kailangan nating i-identify yun as our entity. Next, mag-fill up daw ng form. So, enrollment to. Siyempre, kapag nag-enroll, yun ay estudyante. So, dapat si student ay i-identify natin as our entity, yung enrollment data niya, at siyempre, ihiwalay natin yung bawat subject. So, iba yung details ng bawat subject kasi meron niyang date, meron niyang time, kung sino yung professor. Yung enrollment naman, anong SEM, at kailan siya nag-enroll. Ayan, yan yung mga data na kukunin natin. Next, assessment ng payment or fees. So, dito, meron tayong student payment. Magkahiwalay yan dun sa naunang entrance examination fee. Kasi, itong student payments, yan ay based dun sa kanyang enrollment. So, application ng library card at saka picture taking ng issuance of ID. Hindi na natin to nilagyan ng entity. Wala akong nakitang entity na dapat nating ilagay dyan. Although, pwede kayong maglagay kung meron kayong nakikitang iba. Pero sa akin kasi, ang nakikita ko dyan, ang kukunin lang naman natin dyan, library card number. Lahat ng details dun sa library card ay details ng estudyante. So, hindi na natin kailangan pang ulitin yung details na yon. Ang gagawin na lang natin ay yung library card number, ilalagay na lang natin as an attribute or field dun sa ating student entity. Ganon rin naman dito sa picture taking at saka issuance ng ID, lahat naman ng details na nasa loob ng ID ay galing sa student. So, hindi na natin kailangan pang mag-create ng panibagong entity para dito sa process na to. Ang gagawin lang natin, yung picture, yung link ng picture or yung picture mismo, yung ilalagay natin sa ating database. Pero sa karanasan, hindi na natin ginagawa na yung picture mismo yung ilalagay natin sa database kasi malalaki masyado yung sizes ng mga pictures. So kapag nilagay natin sa database, lalaki yung database natin at mahihirapan tayo para sa backup. So mayroong separate na discussions para dyan. Ang mahalaga lang sa atin ngayon ay makapag-create tayo ng ating database. So, step 3 naman tayo. Sa step 3, ang sinasabi, identify natin yung attributes ng bawat entity. So, dalawang step to, no? Pinaghiwalay natin. Pwede kasi, based on your experience, kapag na-identify mo na yung attribute, diretsong normalize na yan. Pero sa atin, pakita lang natin kung paano siya
from a step na hindi siya normalize kasi meron naman tayong step 4 para sa normalization. So, paano natin gagawin? Umpisahan natin dun sa una nating entity. Ang una nating entity ay yung applicants. Ito yung nakita natin na kukunin natin na data mula doon sa process. Yung examination number, yung name ng applicant, age ng applicant, gender, birthday, address, contact number, email. Pwede kayong magdagdag dyan. Depende sa kung ano man yung gusto nyong kunin na mga data. Pero pansamantala, dahil hindi naman natin to masyadong idedetalye, yan lang yung mga basic information na tingin ko ay kukunin natin para sa applicants. Para naman sa examination fee, gusto natin malaman yung amount paid, kung kailan siya nagbayad, at kung sino yung nagbayad, kaya meron dyan examinee name. At yung exam date, kung kailan naman yung magiging exam. Next ay yung ating entrance exam. So, yung ating entrance exam, nakalagay dyan kung kailan yung exam date, saan yung venue ng ating exam, at kung ano yung passing score ng exam na yon. Sumunod naman natin ay yung entrance exam result. So, sa entrance exam result, kailangan nating malaman ang examinee name, ang score na examinee, kailan yung result date, tapos, kailan siya nag-exam. Next, requirements. Meron tayong name na requirements at saka description. Itong table na to or entity na to ay para sa list ng ating requirements. Next ay yung student requirements. Yung konsepto ng student requirements, ito yung mga isinubmit ng ating estudyante nung nag-enroll siya. So, para dito, kailangan natin malaman kung sino yung nag-submit. Kaya meron diyang student name. Kung ano yung requirements na isinubmit at kung kailan niya sinubmit. Sa student naman, kagaya lang yan ng applicants. Tapos sa enrollment, gusto natin malaman kung sino yung estudyante nag-enroll, kailan siya nag-enroll, anong school year, at ano yung semester. Sa enrolled subject, gusto natin malaman kung sino yung estudyanteng nag-enroll, kung anong subject, ano yung lecture day, lecture time, lab day, at saka lab time, at kung sino naman yung kanyang professor. Sa payment, yung amount, yung date, at kung sino yung nagbayad na estudyante. Kaya meron diyang student name. So, yan yung mga attributes na na-identify natin para dun sa ating mga entities. Ngayon, pupunta na tayo sa step 4, yung normalization. Para linisin natin yung relationship ng bawat table natin. So, para hindi natin makalimutan yung normalization, nilagay natin yung hanggang third normal form kasi yun lang naman yung requirements natin. Kung kayo ay gumagawa ng database, hanggang third normal form, okay na yan para sa ating development. So, step 4, gaya sabi natin, ay database normalization. Umpisahan natin dun sa table or dun sa ating entity na applicants. So, sa applicants, ito yung na-identify natin ng mga field. So, sa step 1, sabi niyan, sa normalization, multi-valued attribute have been removed. Kailangan natin magkaroon ng attribute in atomic form. So, sa case na to, ang pwede nating ma-identify na wala sa ating atomic form ay yung name. Kasi yung name, pwede siya maging last name, first name, middle name, nickname, extension name, and marami pang name. So, ang gagawin natin, paghiwa-hiwalayin natin yan. Okay? So, meron tayong last name, first name, middle name. Tinanggal na natin yung name. Pansinin natin, nawala yung age. Bakit nawala yung age? Kasi yung age ay derived attribute. Yung derived attribute ay mga isang field or attribute na makukuha natin based dun sa ibang attribute ng ating entity. So, in our case, itong age na to, pwede natin makuha kung ima-minus natin yung date now at saka yung ating birthday. So, yun yung age. Kaya tinanggal na natin siya. Hindi na natin siya kailangan kasi meron na tayong ginukuhang
birthday. Ngayon, itong address, based on your consideration, pwedeng maging ganyan yan or pwede yung hiwa-hiwalayin. Pwede yan maging street, city. So, depende sa pangangailangan ninyo. Ang mahalaga para sa atin kasi laging ginagamit itong name as a reference dito ng mga entity, kaya breakdown natin para magkaroon tayo ng particularization sa kung anong name ang gusto natin or ipapakita natin or kukunin natin mula doon sa transaction ng process na to. May nakikita kayong PK dito. Ang ibig sabihin niyan ay primary key. Ang primary key ay yung identifier ng table natin. At yung identifier or yung primary key ay dapat unique. Hindi siya nauulit sa isang particular na entity or table. Kaya napili natin sa examination number. Hindi nauulit or walang applicants na mayroong parehas na examinee number. Kaya naging primary key ang examinee number na yan. Next entity, entrance examination fees. So, pansinin natin, tinanggal na natin yung spaces in between. Tapos, ginawa nating plural yung name ng ating attribute. Convention lang natin yan. So, ito yung na-identify natin kanina. So, dito wala naman tayo na-identify na wala sa atomic form. Pero dahil sa second normal form, kailangan meron daw tayong primary key. So, mag-identify tayo ng primary key, yung hindi na uulit. Ang problema rito, wala doon sa identify field natin na nandito ang hindi pwedeng maulit. Kaya ang ginawa natin, nag-create na lang tayo ng additional na attribute. Ito ay yung EEFID. So, ibig sabihin yan ay entrance examination fee. So, kayo na bahala dyan. As ang ginawa natin, ito ay primary key. So, pwede natin itong gawing numeric na hindi mauulit. Pagkatapos, tinanggal natin yung examination name. Kasi yung examination name, kapag ginamit natin dito sa entrance exam, magkakaroon yan ng redundancy dito dun sa usapin ng applicants. Kaya ang ginawa lang natin ay kinuha natin yung primary key ng ating applicants, tapos nilagay natin dito sa ating entrance examination fee, yun ay magiging primary key. Ang ibig sabihin na nito ngayon ay itong entrance examination fee ay binayaran ni examinee number na ito. So, kapag tinignan natin yan dun sa application table, yung examinee number na equivalent nito ay yun yung nagbayad ng examination fees na to. So, kukunin lang natin yung last name, first name, at middle name nung examinee number na to. Okay? And then, entrance examination ID. Ito naman ay kung ano yung entrance examination na tinake nung ating applicants. So, ni-examinee number na to. Kaya naging primary key rin yan. Yan ay nasa susunod na ating table. Exam date, exam venue, at saka passing score. Itong mga to ay na-identified na kanina. So, ang wala lang dyan ay yung entrance examination ID. Entrance exam result. Sa entrance exam result, ito yung kailangan natin makuha. Sabi natin. So, in our case, nilagyan lang natin muna siya ng primary key. Ito, nilagyan natin ng primary key. And then, imbis na examinee name, dahil nasa examinee applicants table na yan, ang ginawa natin ay examinee number as a reference dun sa ating applicants number. And then score, result date, taken, at saka yung entrance exam ID. Yan ay dun sa entrance examination ID na nasa previous slide. Next ay yung ating requirements. So, ito yung requirements natin. Ang ginawa lang natin dyan ay nagdagdag tayo ng primary key
na requirements ID. Next, student requirements. Ito yung ipinasa ng estudyante ng mga requirements. So, ang ginawa natin, meron tayong ID na student requirement ID. Primary key yan. Student number as a reference dun sa student na PK. So, ibig sabihin, yan ay ang ibig sabihin, itong student number na to ay foreign key. Requirements ID, foreign key rin yan. At syempre, yung ating date submitted. Okay. Sa students, gaya yan yung nauna. Pero, yung student number ay yun yung ating primary key. Okay. Sa enrollment naman, ito yung inaasahan natin kukunin natin. Pero nagdagdag tayo ng primary key natin na enrollment ID. Dito, imbis na student name, ginawa natin student number, date enrolled, school year, at saka semester. Para sa enrolled subject naman, ito yung inaasahan nating mga fields na makukuha natin, pero minodify natin yan. Nagdagdag tayo ng primary key ulit dito, ng student number, para sa ating foreign key, para malaman natin kung sino yung nag-enroll na estudyante para sa subject na yon. So, ito yung subject, lecture, time ng laboratory, at saka ng lecture, at syempre, yung ating professor. Sa payments naman, payment amount, payment date, at saka estudyante. So, sa atin, ang ginawa lang natin ay payment ID para sa primary key, yung payment amount, payment date, at kung sino yung estudyanteng nagbayad. Kaya, student number yan at hindi student name. Diyan natatapos yung ating step 4. Dahil natapos na nating identify lahat ng ating mga attributes, ita-transfer na natin yan or imo-model na natin yan gamit ang isang software. Ang gagamitin natin ngayon ay yung Dia, isang software para sa pag-create ng mga diagrams. Yun ang ating step 5. Tapos sa step 6 naman, creation ng physical database at testing ng ating database. So yun naman ay gagamitan natin ng MS Access. So magde-demo tayo ng MS Access. Yung entity relationship diagram na magagawa natin dun sa ating step number 5 ay ita-transfer natin or i-convert natin into physical database sa ating MS Access. Puputulin muna natin dito yung ating discussion. Sa susunod na video, i-demo na natin yung paggamit ng Dia at lahat ng na-identify nating attribute ilalagay natin or ita-transfer natin into our entity relationship diagram.